ibay nung kakapat mo YouTube channel. Og karon super fam mo ni siya ang among gihakot. Daghan kayo may niya gipaningot na may niya. Pero siya nahurot mo na siya gihakot, daghan na siya daghan kay me dayon. It's time to pamainit na. Basta dire sa among simbahan super fam. Kada dagyan na ginay snack so. Mo ni siya ang mga grupo. Super fam. Oh. Muna among bulaton naman og dagyaw super pa mang snack. Oh, mga snack. Awa, puro na gipaningot tanan, ulay dili gipaningot ana. Oh. Ang pattern ani nila, timpla inom. Kung mo inom, ikaw ray mo timpla. Muna ang mga servidora kana mga naka-RDL, naka-Eskinol, Kanang nag-video si Jose. Maabot ba ni si Ochob? Maabot ni si Ochob? Maabot ni si. Pero katong Cofreros Jose, joke to ha, di si Jose argod ang mga god. So, mga snack. Mo na yung mga tao maka-snack na super pam, di kabalong manampit. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Nawa, manampit bisag kusa, no? No? No, mga senior, mga banggietan, muna sila ang mga servidora, nga nakita ang lobot. Oh, kanibok. Servidora, super. Hadlock siyang makita yang nawang kay mahalin. Anya, Temerjilin, si Hay. Makakita ba yan imong anak sa Manila? No, makakita. Lagi Facebook mo na sa YouTube, good. Okay. I-greet si Kuan imong apos Manila. Itimbaya, sige. Naalala na mo to, giging. So, snack na may super fam niya ako, magpaulahi, kuha na ko'y ako, So, mo snack na. Mag-vlog na laman, basta na ka do. So, super fam na, snack na sila. Oh, dito, manay mga kusgan kay dire. Mag-snack. Mag-snack na. Oh. Magtimpla na pupok-apok Oy, tsadaha ilang pan kay na ipalaman. Baso, baso ni? Kita akong baso ka sa super pub na yun. Ay, ha? Ayaw ragot? Ayaw ra? Buka natin ito kamera. Kung sa buha ka stand code, so mamainit na ko. Init ay kape. Sik. Baso lang yung ang tawa niya? Ang tawa? Hindi na ito. Dito ka ito ang mga ano ba? Sik. Yung baso lang ibuan ng tao. Mataas yun. So, super fam na po pan. Mamainit na ko ay Ferdinand kainit kong lawas. So, bye-bye. Super fam, don't forget to subscribe sa mga bago pa nga mo kakita sa akong vlog. Bye-bye, kapag na sinurang. English, may alimin Bisaya.